Hello. Yan, mega mega shout out, Lester Ombro Vlog. Maraming salamat, bro. Yun. O yung pinakauna, bro. Early bird. Basta may mga early bird. May palakpak yan, tsaka may ano. Ayan, may pakis pa. Ayan, thumbs up. Salamat sa pa-thumbs up yan. Tayo na magandang. Ayan, mega love to all. Mega love to all po. Ayos na, may patugtog na tayo. Ayan, thumbs up po. Sabi ni Maldita TV19. Mega mega shoutout, Maldita TV19. Maraming salamat sa pa-thumbs up. Ayan, Maldita, hi. Sabi ni Lester Ombro. Ayan, Maldita. May ano. Wow. Shout out guys, ayan, shout out din sa iyo Maldita TV19. Salamat sa ano. Salamat sa suporta. Ayan si Dauragon TV. Shout out. Ayan. Mega mega shout out sa iyo Dauragon TV. Ayan. Salamat sa ano pa di sa pag ano diyan, pasok. Ayan, nagdadatingan ng ating mga ano, kaibigang Uragon. Mga Uragon. Mega shout out mga Uragon. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Even though body I bigay yung sumabay. Ayan, nagdapag ng kanyang bahay sa Maldita TV. Dauragon TV, hi. Sabi ni Mr. Ombro Vlog. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Sa'yo ba ito pa di? Ano? Ninja mo ba ito?
shoutout sa 4 na milyon dyan. Maraming salamat guys. Mahina boses sa akin, host. Mas malakas yung background music. Ganun ba? Kaya natin. Parang mahina yung ano ko, sounds ah. Ayun, mahina. Mahina lang naman sound ko. Ayun, si Ben Garcia, buhay at pag-asa. Dan tamsak host. Salamat sa katamsak. Ben Garcia, buhay at pag-asa. Wow. Ganda ng pangalan. Ayun, nakita na kita, ano, Ben Garcia. Teka lang ako. Okay na ba bro? Malakas na ba yung boses ko dyan? Ayan guys, may bago tayo. Si Ben Garcia, buhay at pag-asa. Ayan. Ikitan nyo na yan para may pag-asa tayo. Sa buhay at pag-asa. May gamig i-shoutout, Mother Eva, yan. Ang ating Koreanang mother. Mother Eva. Sinabi ko kay Ate Chris, nag-live ka, papuntahin niya ang mga tao doon. Pagkatapos ng sis na, ayun. Wow. Salamat, Mother Eva. Malapit na ba siyang matapos? Baka magpapalaro pa siya eh. Ayan, okay na host. Ayan, salamat, okay na. Ayan, Ben Garcia, buhay at pag-asa. May jacket ka na po. Hindi ka nang maglabag ng bahay mo dyan para mapuntahan ka nila. Sa mga nawawala ng pag-asa dyan, sa buhay, ayan, kita nyo na si Ben Garcia. Para may buhay at pag-asa kayo. Diba? Diba Ben? Ayan po, naglapag ng kanyang bahay si Lister Umbro Vlog. Magkikita na kayo dyan guys kung di pa kayo magkadikit. Mga 30 minutes may game siya. Ayan, oh. Sige, okay lang Mother Eva. Para manalo pa sila ng ano dun, pang double. Ayan po, Lister on Brook Vlog, yan sa'yo, pasukli po ng maayos, salamat, sabi ni Ben Garcia, buhay at pag-asa. Ayan na po, Lister on Brook Vlog, dahil na po daw sa'yo si Ben Garcia. Hindi ka mag-alala, Ben Garcia, legit yan si Lister on Brook Vlog. Kaibigan ko yan. Ayan, buhay noted, ma'am. Babae ba yan? Ayan, si Ben. Parang lalaki ata yan, si Ben Garcia eh. Buhay at pag-asa. Hindi ba mahirap hanapin yung pangalan mo sa YouTube, ano? Ben Garcia. Medyo mahaba kasi, no? Ayan, Mother Eva, baka manalo ka doon ng WH kay Ate Chris. Sige, balik ako mamaya pagtapos ni Ate Grace nag-warning ang phone ko, di pwedeng magsabay ang same account. Okay lang, Mother Eva. Sige, napunta ka muna doon. Baka manalo ka pa doon ng WH. Hindi po host hindi naman. Ayos pala, hindi naman. Maganda. Oo, sabihin ko sa'yo pag nanalo ka.
Salamat pati yung sa... Automatic naman yan si Mami pag nanalo ako eh. I-play ako niya. Ayan, later than pro. Sabi ni Dauragon TV. Ayan. Baba ako bahay ko. Sige, baba ka ng bahay mo. May jacket ka naman eh. Dauragon TV. Baba ka dyan pati. Pwede lang. Ayan, mega shoutout sa 8 million dyan. Maraming salamat guys. Ayan, buhay. Dan, kakatakot naman ang mga palabas mo. Nakakatakot pa ng lister. Mat mga horror ba horror? Oo nga, sabi ni Mother de Eva. Ayan na, nagpapano ng kanyang bahay si Dauragon TV. Kita nyo na guys. Eh, may support dyan eh. Oo. Ayun guys, magtikitan lang po kayo dyan guys. Dyan po may kami shoutout sa 5 million dyan. Baba lang po kayo ng bahay para mapuntahan po yung bahay nyo. Kung hindi pa kayo dikit kay host, magdikit na kayo para mabalikan kayo ni host mamaya. Ay, pakikalimbang lang. Tsaka mag-iwan ng tamang bakas. Ay, hindi ko pala na-sure. Sure muna natin. Buddy, labas lang ako. Dikit lang at balikan ko kayo after. Ayan, Oragon nga talaga. Salamat bro, buddy, hindi Oragon. Kain muna, kain.
Ito, salamat sa pag-i-agent guys. May gamit ko sa 3 milyon dyan. Ayun, The Oragon TV, dan pasukli po, salamat. And babalik Ben Garcia. Mamaya biglang maubos. Ayan, Ben Garcia, saan ka po ngayon? Nasa Pinas ka ba? Nasa Kuwait ka? Abroad ka rin pala. Same time tayo, Saudi ako. Mga 9 pa lang, no? 9:21. Time pa pala tayo. Pa yung ating mga kita busy pa.
Malaki na po yung bahay mo, ano? Ben Garcia. Ah, 1K na sana yan. Dalagasan ka na naman. Sayang, no? Mag-graduate ka na pala ng 1K. Sige lang, sipagan mo lang yung paingis na. Ganun talaga yung ano. Si Lolo, laging naglalagas ng mga sa akin. Ilang malapit na, di ba? 1K ka na. Tagaan mo na yan. Para mag-graduate na. Ilan ba yung nilagas ng Lolo sa bahay mo? Malaki pa? Malaki ba yung nilagas? Malabas. Ayun, bigyan shout out Mr. Bro Vlog. Salamat sa pag-stay dyan, bro. Ayun, maraming salamat. Di ka pa ba nakatulog, bro? O maaga kang nagising? Pa lang dyan, madaling araw sa Pinas. Ayan, Miguel shout out host Tusok Dan. Ayan, salamat tayo Manay Pasaway. Ayan ang ating Manay Pasaway. Maraming salamat Manay Pasaway.
Ayan guys, nakita nyo na yan si Manay Pasaway. Nasa Germany yan. German yan. Ayan, Manay Pasaway. May ano ako sa'yo. Kalami. Ayan, gumagawa ako ng suman bro. Kaya di pa natutulog. Gumagawa ako ng suman. Sarap yan bro ah. Bibinta mo ba yan? Ayan po, nagbaba ng kanyang bahay si Lister Bro Vlog. Kita nyo na baka hindi pa kayo dikit. Ano man ay Pasaway, kamusta dyan? Kamusta dyan sa Germany? Hindi pa ba malamig? Wala pang winter. Ayan, dikit na dikit host ah. Oo, Manay Pasaway, dikit na dikit. Asa na yung bagong friend mo kagabi, si Kakay? Ano na ba kayo? Chat na kayo? Super lamig na, grabe tubigas yung ano ko sa lamig. Alam mo yung tubigas na Manay Pasaway. Anong tubigas yan? Yung malambot, tumigas? Na frozen yung tubig. Paahos ikaw ha. Kala ko hindi mo kasi nilalagyan ng karugtong. Paa pala yun, paa. Tumitigas pa yung paa. Oo pa lang, pag malamig na malamig, tumitigas yung paa ng parang yun. Tawag doon, pinupulikat, di ba? Di pa naman na-frozen. Di pa ba? Maya-maya, mapuprosen na yan. Mapuprosen na yan, Manay Pasaway. Pag mga hating gabi. Bizares Idol. Ayan Manay, asa naman yung kaibigan mo, yung kapitbahay mo si Noy, ano yung pangalan? Galing pala kumanta yun, yung kapitbahay mo. Ayan, Anthony 24 Tunog, thumbs up host. Ayan, may gaming shoutout sa'yo, Anthony 24 Tunog. Live stream. Grabe. Salamat Anthony 24 Tunog. Ayan guys, may bago tayong pasok guys. Nakita nyo na yan guys. Ayan si Ed Mariano, tamsak kan. Maraming salamat sa patamsak Ed Mariano. Ayan, tapos na siguro mag-LA si Mami Grace
Ayan, salamat guys ha. Magbaba lang kayo ng bahay nyo dyan para makapagdikitan kayo. Ayan, Anthony 24 Tunog, may jacket ka na, nakita na kita. Ang lilapag po tayo ng bahay dito. Ayan, lapag lang po kayo, huwag kayo mahiya. Asan ka naman ay pasaway? Tumigas ka na dyan. Dingdong, ayan. Dingdong. Yan yung dingdong ako. Ay, salamat sa pagbisita, Tita Dens. Nakita na po kita. Ayan po, may jacket ka na po, Tita Dens. Ayan, nagbaba na kanyang bahay si Ed Mariano. Kita nyo na guys. Thumbs up at tikit kalimbang all host. Wow, salamat. At dahil dyan, meron kang... Diba? Diba, Tita Dens? Okay, maraming salamat. Host, sige, dikitan nyo lang si host, guys. Babalikan ko kayo mamaya. Dikit kalimbang lang. Ayan, thumbs up dan host, sabi ni Crazy Channel. Ayan, maraming salamat Crazy Channel sa punta. Ayan. At dahil sa patamsak mo, ayun no. Diba? Ang sweet ni host. Ayan, may pati si host. Isa pa nga. Oh, isa pa nga, ano? Isa pa, Tita Dens. Isa pa. Oh, meron pa. Diba? Meron umawasok. Ayan po, nagbaba na kanyang bahay si Tita Dens. Kita nyo na guys. Tumawa si ano, Crazy Channel. Ayan, Crazy Channel, magbaba ka ng bahay mo dyan para makadikitan kayo, baka hindi pa kayo dikit dyan. Ayan, may sound talaga, sana all. Oo naman, may sound yan. Ayan po si Mariposa. Si Tita Dens. Ayan. May kami gisout out kayo, Mariposa. Ayan, nakita na kita Mariposa. Ayan, Mariposa. Ayan, basta Mariposa, meron niyang ano. Diba? Meron pa. Ayan. Basta mga Mariposa, maganda yan. Magaling sumayaw yan. Ampo naman dyan. Ayan, grabing tips, punit lips. Punit mo, ano, pasaway. Grabe naman yung tips na yun. Parang ni Anthony 24, Tunog. Ayan, nanda na po daw sa'yo si Anthony 24 Tunog, Ed Mariano. Si Noy Ramba, siyang nagtuto sa akin, choir church, na siya duty nurse siya dito. Ikaw pala nagturo sa kanya magkanta. Yan o. Tapos naman dyan, manay pasaway. Nurse pala siya dyan sa Germany. Yan po, play all na lang kita bukas ha. Antok na ako sa zombie na. Okay po at Mariposa, ayos na po yan. Tulog ka na po dyan para ano. Importante po yung kalusugan natin. Diba? Kung hindi tayo malusog, paano tayo makakapag-isip? Sige po, Mariposa. Ayan, no? Isa pang ano. Good night kiss. Good night. Ate Marie, dito ako. Yan, sabi ni Dens. Maiwan na kita, si Dens. Sabi ni Mariposa, matutulog na si Mariposa. Night, Ate Marie. Ayan, sabi ni Teta Dens. Night po, night.
Night, more night. Kaloka. Ano, Mariposa, baka hindi ka makatulog, ha? Tulog ka na po dyan. Ako bahala dito. Tawan-tawan dito. Ayan na, Sisi Den, sige. Ayan, sige. Sige. Ayan, good night po, Mariposa. Ayan, shoutout po sa'yo. Ayan, si Artie Santok. Mega shoutout, bro. Artie Santok. Dahil nandito ka, ayan. O, diba? Lahat na lang. Babae, lalaki. Kinikis ni host. O, diba? Tita Dance, Dan Full Pack, sabi ni Anthony 24 Tunok. Ayan, salamat po. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Anthony 24 Tunok. Hindi na po, guys. Salamat Kuya Anthony 24. Sabi ni Tita Dance. Lamig-lamig naman, nilalamig si host. Kamusta dyan na Bro Artie Santok? Tapos na mamagili si Ate Grace. Dana po ako sa iyo, Kuya Anthony 24. Ayan, sabi ni Tita Dance. Ayan, ang bilis mag-play ni Tita Dance. Napakasipag. Ayan po si Simba LP. Hello host, ayan. Hi sa iyo, Simba LP. Naka-hide po yung comment ko. Paki-show na lang po. Ayan, thumbs up host. Ayan, maraming salamat sa thumbs up. Thank you for your thumbs upping. You're Filipino or you're foreigner? Ayan, hello host. Hi sa'yo, Ana J. Pagunsan. Maraming pagpunta. Dahil dyan, dito ka. Hindi ba? Ayan, oo host, legit ako at super supportive din pag hindi busy. Ayan, salamat sa iyo. Ayan, thanks host. You're welcome, Simba LP. You're very welcome, my friend. Where are you now, Simba LP? What's your nationality? Maybe you're not a Filipino or... Ayan, Tita Dance, nagpapa ng kanyang bahay. Here, 9. Yan guys, kita nyo na si Tita Dance. I need jacket please. Okay, I give you. I'm sorry, my friend. Okay, you have already a jacket. I am Nigeria. Oh wow, Nigeria. I have a gift for you. You like it? You like it, my friend? I hope you like it. Ayan si Carla Kansas po. Ayan. Kita na kaya, Carla Kahas. Ayan, may jacket ka na, Carla Kahas. Kahit pumasok ka sa bahay ni host. Lahat kayo may kiss ka. Ayan, thanks host. You're welcome. You're welcome, Simba Ike. Ayan, nagustuhan niya. Sabi, yes host, masarap.
Ako host, duduguin natin dito. Oo nga eh. Wala na, dudugo na yung ilong natin ngayon. Host, ka-jacket. Ayan, may jacket ka na. Carla, ano? Ancahas, may jacket ka na po. Ayan, maglapag na kayo ng bahay niyo dyan para ano? Magkadikita na kayo dyan. Ayan po, naglapag na kayong bahay sa Maldita TV19. Sikitan nyo na guys. Ayan, hashtag Ate Grace. Ayan, maraming salamat Ate Grace. Pinadala mo dito yung mga bisita mo. Ayan. Salamat. Baba ng kanyang bahay si Carla Ancahas. Hello, Ana J. Pagunsan. Baba ka ng bahay mo para magkadikitang kayo dyan. Oh, we have a friend from Nigeria. Please support guys. She want for support. Just show him love from Philippines. Natatawa ako sa English. Turuan mo nga ako, ano bang mga langit? I am Ate Grace's friend. Ooh, really? I'm also I'm one of Ate Grace, you know. She's my mother. That's why I'm handsome guy because Ate Grace is very beautiful. You know that, my friend. Ayan, kadikit ko na yan, host. Kadikit mo na pala. Okay. Ayan, Simba IP, just, ano yun? Ano ako natatraffic yung utak ko. Okay, tawa ng tawa dito. Kaya Ate Chris din ako na, oo, kaya Ate Chris. Ako galing ako kay Ate Chris kasi anak ako na yan. Dahil nandito ka, ayun. Oh, mami. Salamat guys. Salamat sabi ni Ate Grace. Salamat po sa inyo. Ayan ang aking napakaganda at napakabait na mami. Manang-mana ako sa mami ko dito. Correct, Ate Grace. Very beautiful also inside and out. Right, host? Yeah, right. You're right. You're very, very right. Ayun po, nagbaba na kanyang bahay sa Manay Pasaway. Kita nyo na guys. Ayun, kita po daw kayo. Praise juice. I think you just stay there and then maybe somebody come then wala na, ano nang sasabihin. Hirapan tayo. Oh, thank you, for stay. Just stay there. Guys, maybe you don't already thank you. Nahirapan ako mag-English. Ayan, Carla Ancahas, dan kalimbang of comment section. Sabi niya, Anthony 24 Tunog. Ayan, off po yung comment section.
Mag-comment lang po dun sa ano, hindi off ang comment section. Ayan, Carla Angkahas, love you, sabi ni Ate Grace, ang ating mami. Ayan. Kaya mo yan. Tulungan mo ako, Tita Jens. Nahirapan ako dito. Ayan guys, salamat sa ano, 18 million na patamsak yan. Salamat. Ayan, tamsak. Ayan, ang ating kaibigan na si Tim Eisen. Ayan, no? Basta may mga bagong pasok. Ayan. Diba? Ayan, Tita Dance, love you. Sabi ni Ate Grace. Ayan. Hello, host. Hi sa'yo, Tim Eisen. Kami ka-shout out. Ayan ang ating kaibigan ng mga tropang bisdak. Sa mga tropang bisdak, oh. I like it, I love it, I want some more of it. Hi. Wala magawa si host. Ayan, hello Tita, Ate Grace, sabi ni Tim Eisen. Ayan, Ate Grace, love you more po, sabi ni Carla Angkahas. Ayan, love you. Ayan, Carla Angkahas, dan full pack po sa'yo, sabi ni Tim Eisen. Ayan, marami tayong isda ngayon, ano, Tim Eisen. Isdain mo na sila lahat. Bukas may pritong isda. Gabugal-bugal na po, host. Nalipay ko, kaya ano mo. You guys, ayan, love. Ayan, love ka namin lahat, mami. Si Pa Ato, oy, Paka man ho. Manay pasaway, dan po sa'yo, with harang ang bakas. Ayan, sabi niya, Teta Dance. Salamat po, Tim Eisen. Ayan guys, kung hindi pa kayo nadikit yan, magkikita na kayo. Magmahalan na bigayan, malapit ang Pasko. Ayan, we love you, Tita Ate Grace from Tim Eisen. Ayan. Nakatay mo kurakay, kuning pasiaw ba? Namit yung tagay burakay, pugno kayo. Wala sa tugnaw. Asa na itong bisita na itong Nigerian eh? Simba Aiki, you're still there? Where are you, my friend? Ayan, bankrupt host. Ano yung na-bankrupt, Tita Dance? Bankrupt yung negosyo natin. Baka sumali ka sa kapa. Na-bankrupt yung kapa. Tawag ka bisita host. Oo nga eh. Kaya gitawag na akong bisita si Nigerian. Calling Aiki, Simba Aiki. Where are you now, dear my friend? Don't leave me. Ang kanta. Wala pa masko. Wala pa masko pala. Walang munang ano ngayon. Pero alam mo naman yung mga Pinoy, tingnan mo pag sa Pasko. Ay, may ano yan eh. Mag-ano naman, lalabasan, bibilihan ng mga regalo. Sana may bonus. Wow, sana may bonus. Wala daw na eh. Wala daw bonus kasi malaki yung ano ng mga ano. Walang kita yung mga kumpanya.
Yan yung idadahilan nila. Nasabihin nila wala tayong kinita ng mga mulang bonus. Kasi nga yung 13 month, plano nilang tabla. Grabe, no? Ayan na. Kaya lang hindi uso yun dito sa Amerika. Nasa Amerika pa pala. No? Nasa Amerika ka, Tita Det. Uy. Nasa Amerika. Bekene. May dollar dyan. Ayan po siya. Mega shout out Maldini. Host, di na po ako magtatagal. Dito Pinas, 5 million in the house. Salamat po sa special, especially Ate Grace, love. Ayan po, Carla Kansas. Ayan. Good night po sa iyo. Good night. Tulog ka na po dyan. Bago ka matulog, matulog ka ng Ayan po, tinatad tayo ni Carla Kansas ng kanyang sticker. Ayan, dito po ako sa Florida. Nasa Florida ka. Ayan. Hindi kami shoutout sa 10 million dyan. Ayan si Bulindang Vlog. Ayan, salamat sa pagpasok, Bulindang Vlog. At dahil dyan, pumasok ka sa bahay ni host. Meron kang... Diba, nagustuhan mo yun? Dito lang sa bahay ko nagla-live na may pakis. Bigyan na kita ng jacket. Ayan, may jacket ka na, Bulindang Vlog. Para naman magkakulay ang iyong buhay. Makulay ang buhay. Ayan, salamat sa iyo, Carla. Tulog ka na yan para bukas may lakas pang mangisda. Ayan, nagbaba na kanyang bahay si Tita Dins from Florida, America. Wow, America. Share kita. Ayan, salamat sa iyo, Ate Grace. Salamat sa pa-share. I like it, America. Para mapasubo tayo sa Inglesan. Ayan, hindi maraming may pakis. Marami palang may pakis. May ganito pa sila. Machuk-chuk yun. Ayan, Bulindang Vlogs, connected kayo. Ayan, sabi ni Ate Grace. Connected na siguro kami niya ni Bulindang Vlog. Dikit na ba tayo, Bulindang Vlog? Ayan, Tita Dens na po, full pack. Ayan, full pack na daw po, Tita Dens. Sabi ni Manay, pasaway. Share na po sa community. Ayun, salamat po. At dahil dyan, tatatarin kita ng... Ayan, yes, Ate Grace, sabi ni Bulindang Vlogs. Yes daw po. Salamat, Manay pasaway, sabi ni Tita Dens. Salamat po. Ayun, mega shoutout sa 7 million in the house. Maraming salamat guys sa mga patamsak dyan. Umabot tayo ng 19 million na tamsak. Wow! Ayan po ang ating kaibigan nagbabalik, si Simba Aiki. Thank you to you, Simba Aiki. You're still there. How are you, Simba Aiki? Thank you. Just joking, my friend. I just want nawawala talaga yung ma-English ko eh. May tinatago ako dito ma-English, nawawala.
Ayan, isa pa nga po, host. Ay, isa pa. Tantad. Yan, Anthony Dantang, sabi ni Simba Aiki. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay, Simba Aiki. Cute ng sounds. Meron pa konti. Ayan, Simba 1K. Simba 1K. Simba Aiki. Our mommy, Auntie Grace, sending a love to you. Ayan, buksan mo yung kaban mo, host, kasi dyan nakatago yung English mo. Buksan ko mamaya, bubuksan ko. Ay, ano yung natutuyok? Imbis na dire-diretso na yung pag-English natin. Mga magandang sounds dito. Ayan, love, Ate Grace. Ayan, love daw, Ate Grace. From Simba Aiki. Okay lang yan kasi ako di rin marunong mag-English. Pares pala tayo. Di ba English din sa German? Sa Germany. Mag-ano muna tayo. Sayaw na host ka lang, mag-ano muna tayo ng sounds para sumayaw tayo. Yung magandang sound. Ako nga kinakamatis. Kinakamatis ka? Kala ko pa yung bagong tuli lang kinakamatis. Tawa si Tita Dens. Ngayon lang ako magkakita ng katulad mo. You got me crazy. Kahit sinong lalaki mo babaliw sa'yo. Panahon hanggan ko pa, laging pumupunta. Di naasahan may sorpresa ka laging dala. Ang saya-saya ayoko lang pahalata. Kasi okay na naman ako basta makasama ka. And guys, hindi kami shoutout sa 6 na milyon dyan. Mega love, shout out. Di ba may pasaway, basta maintindihan lang. Maintindihan lang yung mga ano natin. Di ba? At least yung Pinoy marunong mag-English, di ba? Kahit yung English pa bara-bara, at least may mga English tayo na tinatago-tago, di ba? Sayaw ng mabagal. Anong oras dyan ngayon sa Florida, Tita Dens? Umaga pa dyan ngayon? Or hapon na? Ayun, tama po yan, sabi ni Manay Pasaway. Ayun guys, baka hindi nyo dikit si Simba Aiki, hindi kita nyo na guys.
Manay pasaway, baka hindi mo padikit yan. You want me to get there? Gusto ko Ilabas mo nga sa'yo, host. Ano ilabas? Grabe ka naman, Titanet. Ilabas ko. 2 p.m. 2 p.m. dyan. Hapon pala, no? with me na ikaw ang dalaga, ikaw ang prinsesa. Mamaya ay umalis ni Manay pasaway. Ilabas ko. Ayan, Simba Dan, sabi ni Manay pasaway. Simba Aiki, Madam Manay pasaway is gone already to your visiting to your house. She already your friend. Okay. Just check your comment section. Kahit wala ka na sa piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita, ipagdarasal. Ayan, nag-iba oras namin. Dapat 3 p.m. Since sa Pinas, late po kami yung 12 hours. Ganun ba? Ba't nag-iba? Nag-iiba ba yung oras yan? Nag-iiba-iba ba yung oras yan sa inyo? Kami ng 12 hours. Grabe, no? 12 hours sa Pinas. Dito sa Saudi, 5 hours eh. 5 hours late. Kita, baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya, ulit tayong magsasama. Dinig ba yung sounds natin yan, guys? Music. Ayos ba? Ba't nag-iiba yung oras dyan, Tita Dens? Dahil ba sa, sa climate? Isang lalaki, di ko malimutan ang ganyang imahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapagaling. Yes, kasi pag winter, umaatras kami ng 1 oras kasi madali nang dumilim. Ganun ba yun? Dito ganun din naman, mabilis dumilim pero hindi naman umaatras yung ano. Hindi naman umaatras yung oras, ganun pa rin, di ba? Opo, daylight saving po every year pagpasok ng spring at fall. Ganun pala yan. So, ina-adjust yung oras dahil ganun. Kasi sa'yo ako'y mahiya. Now I know. Thanks your Enfus. Malakas na yung mga tinatago kong English, di ba? Tell me if you want me, baby boy. Pag spring forward, 1 hour. Ganun ba yun? Grabe, no? Tapos pag, summer, backward. Paano pag hindi nag-summer, tsaka winter? Magsa-sideward? Ganun pala yun. Iba-iba talaga yung oras, no, sa iba't ibang mundo. Iba't iba yung oras. Pwede rin. Pwede rin ba yun? Ayos. Florida. Yan maganda talaga yung pag nag-white ka, no, marami kang magiging kaibigan na iba-ibang lugar. Mga taga-America. Taga-USA. Parehas lang pala yun. Yan, gigilong na host. Gigilong? Ano yung gigilong? Tita Dens, dan full pack po sa'yo, sabi ni Tim Aisen. Ayan po. Hello at Manay pasaway, sabi ni Tim Aisen. Ayan si Tim Aisen, guys. Ating tropang kabisdak from China. Nasa China yan si Tim Aisen. Kausap ang
Ayan, Tim Maisen, dana po ako sa iyo kanina kay Ate Grace. Sabi niya, Tita Dance. Ayan, salamat. Nagbalik na kayo. Dikit na kayo. Magpikayan kayo niya ng mga ulam. Ayan, ang cute ng family nila. Oo, ang cute. Nagbabanda sila. Meron silang banda. Our friend from Nigeria, Simba Aiki, he dropped his she dropping link, his link. Ayan, mega love shout out to my sin, sabi ni Manay Pasaway. Salamat po Tita Dance. Sabi ni Tita Maisen, ayan, mega big shout out po sa 10 million dyan. Salamat guys sa pag-tambay-tambay, sa pag-stay. Ayan. Talagang malaking pangangailangan ni host ngayon sa WH para malapit na tayong makapag-apply ng monetization. Ilang kembot na lang. Ilang mga WH. Host, kanta ka. Ano kakantahin ko? Wala akong alam na kanta eh. Pag sa video ko marami akong alam na kanta. Pero pag iniisip ko yung kanta, hindi ako nakakanta. Hindi ko masyadong kabisado yung mga kanta. Ayun. Ingatan mo siya. Paus ako ngayon, paus. Ang boses ko medyo medyo maalat. Ano nangyari sa boses ko? Boses pala ka. And ilan na lang kulang mo, host. Nag-check ako kanina, mga nasa 3,340 na eh. Siguro kung nag-update si Lolo, mga nasa mga 80. Unti na lang, nasa mga mga 600 plus na lang kulang. 600 hours. Ayan, Tita Dance, hindi ka naman. Baka may lapi ka dyan, isang play-o lang. Isang play-o lang, sapat na. Ayan, oo, 600 plus. Tita Dance, 600 plus. Ayan, Maldita TV. Ayan, si Maldita TV, guys. May shoutout Maldita TV 19. Busy ka pa dyan, boys. Busy pa sa Arado. Kita maya pag uwi ko. Ayan, salamat po. Salamat Tita Dance. Ayan, dahil dyan. Salamat Tita Dance ha. Nasa work ka pa pala. Kita maya. Ayan. Maraming salamat po. God bless you. Ayan, message mo ako sa FB. Sige, Tita Dance, message kita. Ano po yung na Facebook account mo? Para ma-message ko kita. Oo, 3:30 pa uwi ko. Malapit na. 2 PM dyan no? Ano lang, ilang oras na lang. Adina Citado Ortiga Hartley. Wow. Maiksi lang yung pangalan mo, no? Ayan, search kita.
Ayan, Galap Shout, Maldita TV, sabi ni Manay Pasaway. Asa na ba yung mga Uragon dyan? Yung mga Uragon natin na kaibigan dyan. Ano ba yun? Asa na? Adina. Pitado. Di na Sitado Ortega Hartley. Ayan. Bilis na hanap pa. Ayan, dinala ko na lahat ng co-host para mahirapan naman sila mag-type. In Jacksonville, Florida, ito ba yan? Wala nang iba. Ayun. May nunal si Teta din. May nunal sa ano? May nunal sa pisngi. Ikaw ba to? May nunal sa pisngi? Ayun, po-host ako yan. Basta maganda ako yan. Yun, basta maganda. Ayan. Napaganda nga naman. Parang si ano? Sino ba yun yung may nunal? Artista? Ayun, patingin. Ayun ka lang. Ito. Ano ba yan? Yan po si Tita Dens, napakaganda. Basta may mga nunal sa mukha, maganda yan. Nag-message po ako. Ayan po si Aquarius Girl. Dikit at thumbs up post. Ayan, salamat sa dikit mo dyan at pa-thumbs up dyan, Aquarius. Dahil dyan, meron ka. Diba? Naramdaman ba yun, Aquarius? Pakita na po ito, Aquarius. Para makapaglapag ka ng link mo dyan, Aquarius. Ganda naman ng pangalan, Aquarius Girl, Aquarius ba yung ano mo, yung zodiac sign mo? Ayan, oo, akin yan. Oo nga. Shoutout sa'yo, sabi ni Tita din. Paano mo nahanap, Aquarius Girl? Alin yung nahanap niya? Nakita ko na share mo. Magkilala kayo ni Aquarius Girl, Tita din. Balikan mo ako, host, kasi ramdam ko ang sakit ng hindi na binabalikan. Sure. Ay, grabe siya. May hugot. Friend ko yan, host. Friend mo ba yan? Ayan, mega shoutout sa'yo, Aquarius Girl. Ayan, mga taga Florida. Nandito sa ating bahay. Mega love shoutout, Florida. From America. Ayan, siyempre, dikit na kani dalawan yan eh. Dikit na kayo. Ayan po, nagpapanangan yung bahay si Aquarius Dens, guys. Pasukin na po yung bahay niya. Ayan, naka-yellow. Yellow si Aquarius. Aquarius Girl ag. Ba't may ag? Hindi pa pwedeng Ag, wala ka premier. Wala ka pa premier ag. Para patamsakan natin dyan. Yung premier mo. Wala talaga yung boses yes ngayon. Sorry guys, hindi tayo magpagkanta ngayon. Pangit yung boses ni host. Gumaganda lang yung boses ni host pag bagong gising tapos nasa CR makanta.
Mga tayo. Tanggal yung lahat. Ayan, Ate Grace. Salamat po, Ate Grace. Bigyan mo shout out po, Ate Grace. Salamat po sa BBG dyan. Sino yun si Foxy ba? Foxy. Si Punso, may primer. Nakita ko, Tita Dens. Ayan, may primer po. Lapag na po din yung mga primer niya para matamsakan. Lapag mo dito. Ayan, lapag ko dyan. Aquarius Girl para matamsakan natin. What? Foxy? Ano yung Foxy? Foxy? Foxy, salamat po, salamat Ate Grace. Napaka-supportive talaga na ng aking mami, si Ate Grace. Napaka-bait. Kahit pasaway ako, napaka-bait ng mami ko. Ayan, bakit ako maglalapag sa primer ni Bunso, Tita Dens? Sa mundo ko wala nang makakagawa, makakatumbas sa iyong napadama. Salamat sa pag-ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko at di naamin ko na namimiss kita, na namimiss kita. Baby ko, kahit wala ka na sa piling ko pangakong ipagdarisal pa rin Ayan, may kami shoutout sa 5 milyon dyan. Salamat guys. Ano ba ako? Buffering ba? Buffering ako, Aquarius. Okay naman. Anino ba hindi sa'yo? Hindi daw sa kanya. Kay ano daw, kay Bunso. Kay Bunso daw, kay Bunso. Ayan po, Dan, nasa new intro mo. Kaninong new intro, Tita Dens? Kay Gibbs. Kay Gibbs daw, kay Gibbs. Ayan, Maldita TV 19. Lapag ka ng bahay mo dyan, boys, para malikitan kanila. May mga bago tayong bisita dyan. Ay, oo nga pala. Si may primer. Ayan, may primer. Ngayon ba yung primer niya? Lapag nyo lang dyan, walang problema yan. Para matamsakan natin. Ayun, sa binaba ni Aquarius Road. May binaba si Aquarius. Yan ba yan? Yun ba yung binaba mo, Aquarius? Primer ba yan? Tamsakan natin yan. Tamsakan natin. Di pala ito, is Aquarius pala ito. Ayan, sige, unahan na kita, Aquarius. Pinapanood ko yung ano mo. So, ayun, mahilig ka talaga sa yellow, no? Pati yung background, yellow. Yellow na yellow. Bahay na binaba niya, host. Oo nga, bahay niya. Dito ako sa bahay niya. Napanood ko siya. Wow, ganda naman. Ganda naman ni Aquarius girl. Aquarius na Aquarius. Naku, masasaktan ka lang, Ba't masasaktan si Ate? Ayun, attract what you expect, reflect what you Hindi ko nabasa lahat. Ayun, malaki na pala yung bahay mo. Mag-ano ka na, mag 900.
8:30 ayun. Hindi na ako magbabakas Aquarius. Ano ako, 8:31. Hindi ba halata host na yellow lover ako? Hindi naman, medyo lang. Pero ano ka? Pro Duterte ka ba? Tamaan ako ng tamaan ako ng bulis ng master ko. Tita Dens, di na pwede. Di na pwedeng tamaan si Hulz. Kasi may tumama na kay Hulz. Ayun, parang pana ni Cupido na tamaan. Yan work ko, ayan oh, ang ganda naman ng work, kain tulog lang, sana all. Bakit ganito? Ingatan mo siya. Sapat, masaya na ako. Bakit ganito? Ayun, what? Mahirap pa matamaan kung wala naman tama yung isa, tita. Then, pero sa kanya malakas tama ako. Ayun no, malakas yung tama niya kay Foxy. Oy, Foxy. Asan ka na, Foxy? Sino ba si Foxy? You know. You know. Ba yung music dyan, guys? May music po tayo dyan. Ayun, parang Red Horse, lakas ng tama. Ayun, parang Red Horse. Lakas ng sipa. Lakas manipa, oo. Lakas. Namiss ko tuloy yung Red Horse. Sarap uminom ng Red Horse. Habang nakikinig ng ng mga music. Gig. Yung mga kanta nila, Time I Sing.
Gayumahin talaga. Sa habang buhay Gayumahin mo na yan, Aquarius girl. Para tamaan. maghinay-hinay Huy. Sino ba yung isa? Sa dalawa. Pinagkukahanapan ng iba Sabi nga, I hurts once, but not twice. Oh? Ba't yung iba, I hurts once? ganito, di ko lang gusto Oh. Nandito ako. Nawawala yung mga English na dito. Nahihirapan ako sa kalisod. Bunso talaga. Ayun. Ayun na si Bunso pala. Pabunso-bunso pa, type pala. Aha, Tita Deds, ayun no. Oy, Bunso, asan ka na? Tinamaan si ano sa'yo. Hirap maghintay sa wala. Oo nga naman, ba't hintayin mo yung wala? Ayan, mahirap maghintay ng walang assurance. Wow. May mga mga pahugot-hugot tayo. Ba't ba mga mahihinang nila lang ba yan? Hindi marunong manligaw? Ayan, I rather choose the person who love me than the person doesn't love me at all. Wow! Ganda naman. Ganda ng mga dyan, mga pakot-spot niya, Tita Dens. I rather choose the person who love me than the person doesn't love me at all. Wow naman. Pakitagalog na. Hindi ko naintindihan. Di ba tama? Pipiliin mo yung taong mahal ka kesa sa taong walang paki sa'yo. Ganun. Ganun ba yan? Oh, hindi coach yan. Sariling karanasan yan. Ayun, sariling karanasan pala. Ang dami ng karanasan niya, Tita Deds sa pag-ibig. Marami ng karanasan, di ba? Magaling mag-advise. Ayun, puro hugot kami, host. Ayos lang yan. Hugot-hugot naman. Di ba? Hugot-hugot naman pag minsan. Sakit na eh. Dapat inuhugot. O puro baon. Di ba? Baka mamaya kakabaon eh. Sana. Binaon niya, pero wala naman. Ayun, naaras Daplin host. Oy, naaras Daplin, Team Eisen. Ayan, Team Eisen. Ayun, naminaw ta dire sa mga hugot-hugot nila. May mga pahugot-hugot dito, mga bago nating bisita taga Florida, USA. Paano ni kurog na kusog na diriya. Hugot sa sariling karanasan, nilalabas ng host. Ayan, Sige, labas mo yan. Ilabas mo yan lahat ng hugot mo dyan, Tita Dens. Bigyan mo ng payo dyan si Aquarius. May malunggay pala dito, host. Uy, may malunggay dyan. Pahingi nga. Hindi na, nagluto ako ng tinulang Gusto ko sana may malunggay.
Pwede pa siguro yan. Akong magkakita ng katulad Ayan, BRB Tita Dance and host. Bakit ano, Aquarius? Ba't BRB ka? Sinong lalaki mo babalik Sige, sige, Aquarius girl. Ingat ka po. ba? Laging Ano, sa kalabing sipin mo yung sabi niya, ano, Tita Dance. Ano yung Tita Dance? You rather shoes ka? Shoes. Na sapatos naman. Sige, sige, Aquarius girl. Salamat. Ayan, ate, salamat po ate Grace. Nakabidi-bidi dyan. May malunggay kasi may humuhugot. May humuhugot. Sige, set mo na yan para matamsakan natin. Tapos ilapag mo dito mamaya. Malunggay ba si Maldita? Malunggay no eh. Inuhugot kasi yung malunggay sa kanila. Diba, guys? Hugutin natin yung malunggay. Sige, share mo dito pag naset na. Sige, sige, share mo. Para. Yes, si Tita Dance. Mag-LS ako ba ya? Tamsakan natin yan. Sige po, Tita Dance. Mag-LS ka mamaya. Anong oras, Tita Dance? Pag-uwi mo? Sakit muna ako. Lamig-lamig eh. Ang lamig-lamig eh. Pumasakit yung mga natin dito. Pag nawala ka pa nakakawalang gana, baby. Ayan, ano oras ka LS Tita Dance? Sabi ni Emily TV. Ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Pa rin ang baby ko, kahit wala ka na sa piling ko pangakong ipagdarisal pa rin kita, ipagdarisal pa rin. Ikaw na pinaka-maganda na talaga sa aking mata. Ikaw na ang pinaka-bago namin nata sa aking mata. Miss na kita, baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya, muli tayong magsasama. Nadarang naman sa'yo nga boy, bakit ba lagi kaya? May nakita kong isang lalaki, Hello guys. kung nalimutan ang kanyang imahe. Si Hood. Ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapagali. Ikaw na lang ang katabi buong gabi. Ayan po, dikitan kita, dikitan mo rin ako. Sige, dikitan mo na, Maldita TV. Para, magdikita kayo dyan. Ayan, nagpapa ng kanyang bahay sa Team Aizen, guys. Baka hindi pa kayo dikitan nyo na, guys. Meron akong tinatago, di ko Ayan, Maldita TV, dyan na po sa'yo, sabi ni Tita Dance. sisiyo ko. Bahay mo, Tita Dance. Ayan, nagpapa ng kanyang bahay sa Tita Dance. Pero kahit anong oras mo ako tawagin, darating ako sobrang lakas mo kasi sa'kin. Tell me if you want me, baby boy, sabi Ayan, nagpapa ng kanyang bahay sa Tita Dance, guys. Puntahan yun. gusto mo sabihin ko. Tell me if you want me, baby. Tell me if you want Dinta niya yan, Tita Dance, yung main niya, yung Maldita TV lang, walang 19. Hello at Maldita TV, sabi ni, Team Aizen. Okay lang, nadikit na rin ako sa main mo. Ayan, nadikit na rin pala. I just want your body. Pinaka-ukwag mo na binata sa aking mata. Ikaw na
may iba pa ba akong bahay guys. Dikit naman dito guys. Legit to guys. Babalikan kayo dito. Wala pa kasi siyang ano, yung medyo mahina pa yung net niya sa Bicol. Kaya ano, hindi pa siya makapangisda. Papatulong siya sa akin. Di ko alam. Ingatan mo siya. Ayan guys, pakikita naman yung ano, pakikita naman yung binaba ko lang. Legit po yan guys, babalikan kayo niyan. Wala pa kasi siyang signal call. Yan si Ag-host, nagbabalik. Ayan si Aquarius girl. Yan, dinikitan ka na kay Tip Aizen, ano, Aquarius vlog. Kung di ka mahanda, susunod na lang, susunod na lang. Kaya sa pagtayo ko sa umaga ay hanap ko na ngiti mo na nagpasaya kakaiba. Nagbago ng lahat sa nga mata, natagpuan kita. Kanina pa kita tinitingnan. Salamat ano Tita Jen, salamat. Yan, Noy Vlog, Dikit at Kalimbang all, nagpakas na rin ako, ayan. Yan mo ano Tita Jen, sasabihan ko si Noy Vlog na dinikitan mo siya. Screenshot natin para makita niyo. Ayan, Dan at Noy Vlog. Sabi niya, ayan. Sasabihan ko si Noy Vlog para balikan kayo niya. Salamat guys, salamat Tita Den sa Aquarius Girl, salamat. Guys, pakidikita naman po yung binabang guys, pakitamsakan naman po yung premiere niya, no? Ni Aquarius. Ayan. Boys, Malita TV, pakitamsakan naman. Team Aizen. Ayun, nauna na ako dun. Oo nga, nauna ka na dun. Pinakauna ka dun. Pangalawa ako. Ayun, nagpapapiring ba ako? Papiring pa ba? Isn't she lovely? Isn't she wonderful? Isn't she precious? Kasama ba kayo sa trabaho niya, no? Ni Aquarius Girl, Tita Dens? Sige, patamsakan natin yan mamaya sa LS ko pag mag-open ako ng 9 AM. Ayan. 9 AM. Bukas ka pa mag-LS. Tita Dens? Hindi po. Ayan, hindi pala. Yan, may shoutout po sa 5 million dyan. Salamat guys, salamat sa pag-stay. Ayan, Tita din, salamat sa iyo guys, Malita TV. Guys, pakitamsa ka naman yung premiere ni Aquarius Girl. May binabasa ang link dyan. Ayan, tulog pa ako noon, Tita Dens. Ayan, tulog pa po pala si Aquarius Girl. Yan mo na, kahit tulog ka, ilalapag naman ni Tita Dens yung premiere mo para makamsakan. Di ba, Tita Dens? Saan ka ba ngayon, Aquarius? Hindi pa kayo magkaparehas ng oras niya, no? Tita Dens?
O, di ba parehas sa ano ka rin, nasa Florida rin. Ayan, please support my prayer, 10 a.m. Time. Pinas time. Thank you, Sia. Ayan. Guys, patamsakan naman yung ano, pakitamsakan naman yung premiere ni Aquarius. Ayan nga mag-shout out, the Harley Vlogs. Hartley Vlogs. Ayan, kita na kayo, kita, ano? The Hartley Vlogs. The Hartley. Tayo ba to, ano, Tita Dens? The Hartley Vlogs. Sa Middle East po ako, ho. Nasa Middle East ka. Nasa Middle East ka rin pala. Saan ka sa Middle East? Sa Middle East. Nandito ako sa Saudi. Host, dito po ako. Oo nga, ano, the Hartley Vlogs. Ninja ka ba ni, ano, ni Tita Dens? Salamat sa jacket. Ninja ba to or main? The Hartley Vlogs. Tita Dens, ano po IP mo ha? Ayan, ano po IP mo? Ayan, nilapag na kanina yung IP niya. Ayan, salamat sa jacket. You're welcome, the Hartley Vlogs. Ayan, Adina Sitaro Ortiga Hartley. Ayan, oh. Haba ng pangalan, oh. Ayan, main account ko rin po to, host. Dalawa pala yung ano mo, channel mo. Ayan, account po namin ng asawa ko. Ganun ba? Ayun pala. Yung isa, sa'yo lang yun. Ayan po, nagbaba na kanyang pahay si The Hartley Vlogs. Kita naman guys. Muni ka na ba, no? Tita Dens, muni ka na? Opo, akin lang yun. Sige, sa'yo lang yun. Walang mag-aagaw mo. Ayan po, kita nyo na po yung bahay ni The Hartley Vlogs. Bisitahin po natin guys. Yung tita din, yes po, Moni na yun. Hindi pa yan, Moni. Baka naman Tita Dens, malapit na ako 1K. Ayan o, baka naman. Ayan, tutulungan ka niya ni Tita Dens, Aquarius. Ayan po, naglapag ng kanyang bahay si Tem Aisin guys. Pakidikita naman guys, Tem Aisin. Yan, mababa pa rin yung bahay niyan. Nasa ano pa lang, nasa 200 mahigit. Hindi pa nag-grade 3. Naka-grade 3 na ba or wala? Guys, baka hindi pa kayo dikit kay Tem Aisin. Stahin nyo na yung bahay niya. Oo, dikit po sa'yo. Yung iba na dikit po na yan, no? Daming ninja. Si Punso, pag malapit na daw 1K. Dikit nyo rin po sa akin, please. Sabi niya, Maldita TV19. Ayan. Magdikita na kayo dyan, guys. Nakakatuyo ng yung pag-host, no? Di basta-basta mag-host, no? Nakakatuyo ng laway. Ayan, Tim Aisan, dahil na sa'yo, sabi ni The Hartley Vlogs. Si Kuya Adel, natikit ko sa'yo. Ayan, sabi ni The Hartley Vlogs.
sa'yo ako'y pakikibala. Oo, sinabi mo pa. Oo nga, no? May nakita kong isang lalaki, di ko malimutan ang kanyang imahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapagali. Ikaw na lang ang katabi buong gabi. O pwede Guys, after 4 minutes, mag-end na po tayo. Kasi kagabi medyo tagalan yung pagtapos ng ilis ko. Wala pa tayo masyadong tulog. Kaya ngayon, babawi tayo ng tulog. Di ba? Para may mga eyebag dito. Baka bukas, lumaki pa yung eyebag natin. Saan ka sa Middle East, Aquarius girl? Nasa Saudi ka rin ba? Ayan, Maldita TV, dana sa'yo, sabi ni The Heart Vlogs. Dinikit ko na rin sa'yo, host, papalik na lang. Sige, The Heart Vlogs, papalik ko sa'yo. Maraming salamat. Marami na agad si Punso. Ayan, no? Ayan. Laki na ng eyebag niya. Ang gabi, na ako natapos? Mga 12 na 12 AM na dito. Medyo gabi na kasi ako nakakapag-LS. Ayan, send mo lang sa messenger. Ayan, send mo lang daw po yung messenger. Sabi niya, The Heart Vlog. Ayan, sa messenger niyo po ba, Tita Dens? Oo, sa messenger daw, Aquarius girl. Ayan, no? Sa messenger. Manihos, kaso yung boses ayaw makisama. Ano ba to? Naiinis po. Wala ka signal, host. Wala ba? Ayan, magtatapos tayo. Nawawala na yung signal. Baka mamaya. Naniningil kasi. Naniningil na yung internet namin. Bayaran na naman, bayaran. Bukas, wala na yun. Papabayad na yung bukas. Zen. Sige po, Tita Dens. Tapon mo na yung net mo. Huwag naman. Hindi na tayo makapag-LS niyan. Ikot-ikot ba? Sorry naman. Okay lang yan. Ikot-ikot lang kayo dyan. Hindi naman kayo maliligaw. Ikot-ikot lang. Salamat po, Team Aizen. Ayan, salamat po. Ayan guys, paano yun guys? Ayan ha. Paalam na tayo, medyo maganda pa sana continue, kaso siyempre dapat importante yung kalusugan. Kaya guys, magpapaalam na si Hus ha. Bukas naman utusin ko. Mga after tomorrow.
Ayan, please support my premiere 10 a.m. Pinas time. Thank you. See ya. Ayan guys, supportahan po natin yung premiere ni Aquarius Girl. Patamsakan guys. Ayan guys. Puntahan nyo na guys, tamsakan nyo na. Tatapos na tayo guys. Magpapahinga na tayo, di ba? Para ano. Bakit ganito? Ikaw lang gusto, ngiti mo sapat, masaya na. Bakit ganito? Ayan guys, bababa na si Hus ha. Salamat guys. Team Aisin. Salamat bro. Tropang Bistak, salamat. Tita Dens. Maraming salamat Tita Dens. Hardly Vlogs. Ayan, Aquarius Girl, salamat. At kay Maldita TV, salamat boys, salamat ka ano dyan, Pabidi-bidi, Ate Grace. Maraming salamat. Good night na host, matutulog na rin po, lumalalim ng gabi kasi lalim ng nararamdaman ko sa kanya. Wow! Grabe, hugot. Sige guys, good night. Para masarap yung tulog nyo. Meron pa, diba? Mga pag-good night kiss ni host. Sige na guys, bye-bye.